Lodi, magkano mga tali niya mga pechay mo? 10 piso. Ayan. Nakakapag nilaga ka na. Ayun. So shout out sa mga suki nila dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Lodi, magkano yung mga ano? 140 po sa mga per kilo. Yung siling nga ba? 120. Sitaw. 30 pesos po na kada tali ng sitaw. Shout out Lodi, magandang umaga. Magkano ngayon yung ano mo? Labanos. 50 lang ang kilo. Pwede na sila magpapautong. Oo. Sigarilyas mo magkano? Sigarilyas, 120 ang per kilo. So ito yung mga hiwana, no? Na makikita nyo po na pwede nyo na pong iluto sa mantika o sa kawali po ninyo. Magkano ang presyo? 35 pesos po na mabibili nyo po dito. Yan po ay hiwana. At wala na po kayong makikitang kasama sa loob. Opo. Dito may mga tumpukan po ng mga bangus na nakadaing na. Ang halaga po ay 100 pesos. May tumpukan din pong 130 na hindi pa nakadaing, no? 130 sa per kilo ng gulyasan. Dito yung may mga paninda rin po si nanay ng mga kabase, oh. Tanong natin ang presyo ng kabase. Nay, magkano po yung paninda niyo pong kabase? 50 po. Ngayon 50 pesos po yung mga kabasi po na tumpukan. Ano 100 pesos po no na tumpukan. Sa 200 ang kilo naman po dito sa mga malalaking alumahan po, no. Oh, ang laki nun. Opo, pinapaksin po bago po igata. Ang sarap. Ano yung dalawang kalate? Oo. Magkano per kilo sa lapu-lapu? Bako ko mo magkano? 280 ang per kilo. Bisugo 240. Ayun. 250 lahat na, no? 150 po sa mga per kilo ng dorado. Tapos yung mga sariwang mga salmon po natin, no? Bangus. Yan po yung mga latag po nila dito, no? Magkano po ngayon yung ano, yung salmon? 200 pesos na kilo. Balik sa galunggong, parehas din 200 pesos na per kilo. Ang bangus natin, alright, good morning, good morning, good morning. Isang magandang buhay po sa ating lahat. At tayo po ay mag-update ng mga presyo ng kanilang gulay at dito sa Malabon Tumpukan, kung saan ay marami tayong nakikita na ibinebenta sa halagang 50 pesos, 100 pesos, 130, 150 na mga tumpukan. So update na natin ang kanilang mga gulay, no? Yan po yung mga talbos natin. Magkano talbos? 10 pesos? De sana talbos? Ayun, 10 pesos na kada tali ng mga talbos. So yung mga hilera po niyan ay 10 piso. Ang repolyo, yan, repolyo magkano? Ayun, ang 80 pesos repolyo. Busy yung iyong asawa. So yun po yung update natin, no, ng kanyang mga presyo. So dito po ay 50 pesos na mga sibuyas. 20 pesos, may 20 pesos din po kayo mga mabibili, no, ng ganyan mga gulay. Lodi, magkano mga tali niya mga pechay mo? 10 piso. Ayan. Nakakapag nilaga ka na. Ayun. So shout out sa mga suki nila dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Lodi, magkano yung mga ano, 140 po sa mga per kilo. Yung siling nga ba? 120. Sitaw. 30 pesos po na kada tali ng sitaw. So dito laging pang blockbuster yung mga latag nila dito ng mga gulay. Talagang napakarami. Kasi kada magpa-vlog ako dito ay talagang tinatangkilik ng ating mga kababayan yung mga latag po nila na gulay. So di, maraming salamat. Ay, ang palaya mo magkano?
Ang palaya, 160, boss lang. 160 po yung presyo ng ampalaya, no? Lodi, salamat. Thank you. God bless. Hello, Nay. Good morning po. Ayun nga, yung ganda. Sarap to sa ano eh. Masarap to sa ginisa na yung... Masarap to sa ano, daing, sa ginisa. Lutong kasola. So mga upo. Tapos ito po yung mga lettuce po natin. Ay, yung lettuce po, parehas po ang presyo. Magkano po? Magkano po? 160 po yung per kilo, no, ng mga lettuce natin. Enjoy po kayo sa pamimili. Ikot-ikot lang po. Nay, salamat po. Thank you. Ang ganda ng upo. Ganda nga po. Talagang gusto ko yan. Luto talaga yung sa daing. Gisa lang, gisa. Yung labahita po. Nay, salamat po ha. Thank you. Shoutout, boss natin. Shoutout, Lodi. Magandang umaga. Magkano ngayon yung ano mo? Labanos. 50 lang. 50 lang ang kilo. Pwede na sila magpapautong. Oo. Eh, sigarilyas mo, magkano? Sigawin niya, boss. 120. 120 ang per kilo. So, ito yung mga hiwana, no? Na makikita nyo po na pwede nyo na pong iluto sa mantika o sa kawali po ninyo. Magkano ang presyo? 35 pesos po na mabibili nyo po dito. Yan po ay hiwana. At wala na po kayong makikitang kasama sa loob. Opo, yun nga. Eh, kamatis mo magkano? Mura na kamatis natin, Dodi. O, ito naman po ay 20 pesos. 4 na piraso na. Yan po yung mga latag ng kamatis. Sili apritada, 30 sa kabalot. 20 30. at 30 pesos. 10 isa. Sa mga magluluto ng apritada, no? Yan, meron din po kayo mabibili dito na 30 pesos, naka-plastic na. Ito po yung pechay bagyo. Magkano pechay bagyo? 60 ang kilo. Ang ating mga karot. Tapos, sandaan lang. Boss natin. O, bumaba na rin po yung presyo ng karot. Dating 140, ngayon 100 pesos na lang po ang kanyang per kilo. Lodi, maraming salamat. Shout out sa pamilya mo, Lodi. Shout out po, shout out. Mga followers ni Boss Nando. Bossing, shout out po. Ayun, sinasabi ko. Guwapo mo. Thank you. Salamat. Follow niyo si Boss Nando. So, dito na tayo. Gulay pa rin po ang ating tatahakin dito bago po tayo lumipat sa kabila sa mga bentahan po ng mga isdang tumpukan o yung mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. At aalamin din natin yung mga presyuhan ng mga per kilo ng kanilang mga gulyasan. So, anyway, balik tayo dito sa mga gulay na yan. Yan. Talagang bumaba na ang mga presyo ng mga gulay natin na pansahog sa mga lutuin nating mga ulam. 20 pesos lang po at meron na kayong mabibili na mga pansahog sa inyong lutuin. So anyway, tawid naman tayo sa kabila at ito ay mag-aalam na tayo ng mga presyo ng mga yellowfin tuna at gulyasan. Ang yellowfin po natin dito ay 200 pesos na kilo ng sariwang yellowfin tuna. Tapos ang ating mga gulyasan ay 140 na per kilo. Ito po yung 140 no na gulyasan. Lodi, shout out. Mukhang ngayon ka pala naglalatag ng mga tawilis mo. Napaano, napainit.
Ay. Magkano ang ano, tumpok 50 pesos? 50 pesos po yung mga bentahan nyo dito ng tawilis, no? Lodi, thank you salamat. Dito may mga tumpukan po ng mga bangus na nakadaing na. Ang halaga po ay 100 pesos. May tumpukan din po 130 na hindi pa nakadaing, no? Tapos yung mga tilapia dito, mga tilapyang arroyo ay 100 pesos na mga tumpukan. 140 isang piraso, 130, 150, 120. Yan po yung mga kada piraso ng mga bangus dagupan na kanilang mga latag, no? 130 sa per kilo ng gulyasan. Dito ay may tumpok po na 3 piraso na mga bangus dagupan din po. 130. So anyway, sa ating mga masugid na manonood, nakikita naman po ninyo yung aking mga pinapakita mga presyuhan dito sa mga latag po nila ng isda at yung mga presyo ng mga gulyasan at tawilis. Talagang meron ka mabibili sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ito po yung 50 pesos na tumpukan ng mga tawilis at ang mga presyo po nito ay 150 dito po sa mga isdang gulyasan. 140 sa bangus dagupan na kada piraso. Dito yung may mga paninda rin po si nanay ng mga kabase, oh. Tanong natin ang presyo ng kabase. Nay, magkano po yung paninda niyo pong kabase? 50 po. Ngayon 50 pesos po yung mga kabasi po na tumpukan. Tawilis din po ay 50 pesos din po yung tumpukan. Ito po yung isdang banak sa halagang 180 na per kilo. Sa mga kilo po ng ating espada ay 220, no? Tumpukan po ng mga isdang aluman, napakasariwa po niyan. Ayan po, 100 pesos po na tumpok. Ano, 100 pesos po no, na tumpukan. Sa 200 ang kilo naman po dito sa mga malalaking alumahan po, no? Ay, masarap po talaga yan, Nay, sa talbos. Yung mga pangat po, no? Kamatis, talbos, napakasarap po talagang iulam niya mga isdang alumahan. Lalo na po yan, napakasariwa po ng ano niya, oh. Nay, salamat po. Thank you. ₱80 sa mga kilo ng isdang tawilis. Thank you, kuya. Ayan po yung latag ni nanay po dito, no? 80 pesos po ang per kilo. 50 pesos naman po dito sa mga kabasi rin po. 50 pesos na tumpok. 130 na tumpok ng mga bangus dagupan. 100 pesos po sa baba. Malalay pa yan. 80 lang kilo. Malalay pa yan. Idol, panalo. Panalo yung nabili ko sa'yo kahapon. Ginataan ko, lahat. Natikman ko kagabi. Kagabi ko lang natikman eh. Oo, ang laki nun. Opo, pinapaksin po bago po igata. Ang sarap. Oo. Hindi ka pumwesto sa may dulo. Oo, nakita ko nga doon eh.
So, presyo niya po ng mga yellowfin tuna, no? 200 pesos. Ayun, 200 pesos po mga per kilo ng kanya mga yellowfin tuna. So, tama po si ate, bago nyo po gataan, ay ipaksoy po muna ninyo. Ay siguradong mag-e-enjoy ka sa yellowfin tuna na iyong mabibili. Quality po, ayan po. Quality, yellowfin. Diba, makita natin yung kanyang laman, no? Lodi, maraming salamat. Thank you. Game? 50 pesos na tumpukan. Tawilis. Tapos ito po yung mga latag niya na mga gulyasan na binebenta rin po sa ating mga kababayan. Lodi, magkano? Magkano kilo? 160 naman po dito ang per kilo ng kanyang mga gulyasan. Game na tayo. Magkano per kilo sa lapu-lapu? Bako ko magkano? 280 ang per kilo. Bisugo 240. Ayun. 250 lahat na, no? So, yan po yung presyo ng kanyang bisugo. Bangos mo per kilo o per piraso? 160. So, yun po yung presyo ng kanyang mga latag na isda dito sa ating bayan ng Malabon Fish Market. At talagang makakasulit ka pa rin sa mga presyohan. Lodi, shout out. Maraming salamat. Thank you. Dito naman tayo sa mga per piraso ng bangus dagupan. Isang piraso ay 100 pesos, 130, 150, dalawang piraso ng bangus. Kaubos na? 150 po sa mga per kilo ng dorado. Tapos yung mga sariwang mga salmon po natin, no? Bangus. Yan po yung mga latag po nila dito, no? Magkano po ngayon yung yung salmon? 200 pesos na kilo. Balik sa galunggong. Parehas din. 200 pesos na per kilo. Ang bangus natin magkano? Yung bangus magkano po per kilo? Bangus. 200 po dito yung per kilo ng kanilang mga latag na bangus, no? Marami pong salamat. Thank you po. So, yun na nga po yung mga update natin ng kanilang mga latag dito po sa Malabon, Tumpukan. So, abanti tayo at mag-alam din tayo ng presyo ng kanilang mga prutas naman po dito sa pag-akyat po ng tulay. Mura na yung mangga. 80 pesos po na per kilo. Yan po yung mga manggang hinog po natin, no? Sambales. Thank you po. Ang ating naman mga nakikitang bentahan po nila dito ng mga grapes. Ang presyo po ay 100 pesos. Yung mga mangga po natin dito, no, ang mga bentahan po nila ng mga manggang hilaw ay 100 pesos din po. Na
per kilo. Ito, may papaya siyang latag dito. Sarap ng kinakain mo. Magkano ngayon yung papaya ganito? Sa atin, 60 kilo. 60 ang per kilo. Tamis yan, Jensan. Sarap to, lagyan ng gatas. Kapyan, para may asukal sa loob. Oo. Yung saba mo 50 pesos pa rin. Yung saba po 50 pesos po yung mga per kilo. Tapos yung latundan at lakatan natin, ito po yun, no? Kano per kilo? Lakatan, 90 na lang. 90 pesos po, bumaba po ng 10 pesos. 70 pesos pa rin yung latundan. Ayun po yung mga presyo, no? Ng kanyang mga ibinebenta sa ating kababayan na mga prutas. So, dito tayo kay ate. Bossing, thank you. So, update naman natin dito yung kay ate, yung mga alimasag. Gaganda ng alimasag, oh. Ito po, oh. Te, magkano kilo? Yeah. Magkano? 350 yan. 350. Sorry, 300. Oh, pero super good. Hawakan mo yan. Ganda, no? Ganda rin ang presyo. Ganda rin presyo. Wala kaya kung kailan marami nakaraan niya ngayon wala. Eh na, okay na may labilab na yung ano eh, oh. Alimasag. Kanina parang pang blockbuster yung ano dito kanina, kakagulo yung mga mamimili. 120 kilo. Sandaan na sa'yo. Kasi kumaka na kayo. So yun na nga po yung mga na-update natin dito sa ating mga kababayan, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa ating mga silent viewers, no? Shout out po sa inyong lahat at sa mga team burautan dyan sa Carmen Planas, shout out po sa inyong lahat dyan at sa mga safety officer na kasamahan ko sa trabaho. Enjoy and be safe po kayo dyan sa inyong paghahanap buhay. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.